Okay. Ayaw ulaw-ulaw Muslim, pumisit ako lagi na pasilam. Okay. Nato na ulaw-ulaw maranaw. At pitaroon niya na Muslim. Huwag na ulaw-ulaw maranaw. Naigira, Assalamualaikum. Tiga mo Waalaikumsalam. Na kikuro-kurot tayo. Ngayon, Assalamualaikum na makasusarong sa kwarto. Nada niya Aya maswa timalaya na kikuro na lagi dua mana na matatagpo. Kurot. Naparati ano siya? Alright. Aya mana yan na pagkau na daan. So, ganun bakiyan, nagpapakasalam. So yung upa masaging kayo wala Sa ibelabi, namiya ko pa din sa tulang ni Barato, sumami may sidak, nabas ka no, tabi ha. Assalamualaikum, natutulungan niya si Tinda Pendan. Islam say, hoto, ulaw-ula maranaw. Ino to, ada siya kapasisa, yaw. Igira tigwa Allah, asumya na makano, ada barakano pakasinggag, na balingkano. Okay, balingkano. Betawron, bagay Assalamualaikum. Na sumalang peruman namanya kapanek, sumalang peruman namanya kadugur sa kwarto, sumalang peruman namanya tutugar yang nolong yang siko iganu ke rumah. Ula amranaw, ula amranaw, kau to, lagi dito. Sumiyagat sa ko ta pamumulan, na ula amranaw, tabi ako di ula, ha? Nento itiro at kay ingat at igubasa, at kay kayari. Alright, good. Bumawa ko din sa akin kaya daluga palaw, kaya ko paya, raw na kape. Na kominon, na poposain niyan, na sumiyaga di kukipa mo mula nun, sumiyaga di si kukirkon, dahil niya mapipiyakan no, uway, nanana, pumangan ni nakaka, kumino ko, raw nakapinda, uway, kumino ko, kupaya, kaya lutuan, kahikan nugun niya, kaya rumuruhan, nakulog, kaneptero niyan, nirawadi, maabon na ka din, ano gawin niyan na ka, pagka ginawin na, sa pulor ka na rila, mga talikol ka na, hinamataan. Ito si itip talaga na kan, ipagin na kan, ito si itip talaga na eman na niyan na, kung gano, kupaya uli na raw na banggala. Miyaw na mo po, at epkeso na uway, dito, ulaw-ulaw to sabagi, ulaw-ulaw to o sabagi maranaw, uwi na, isipartan na to. Dahil na, dito na ni maniminar, uway, nagkapakayo pa maamya kaumatang na niya, ko tano to sa kataw ka mama. Agyang kuto ayamanan niyan na mama na berasimba. Na ayaw laulan niyan na andi ka pakatalihuman niyan sa walay. Na pugarkan niyan sinayan. Miya kaysan na alungan na sabaw sa agyang kuto miya gawi o mga ginawa niyan. Na miya ka umasawalay na sabab sa makasasamdi sa pamikiran. Na di niyan dinggag sa ninayan. Di niyan di prabrabenan. Nakagid na din yan ni prabraben na sabab sa giyang koto wakadulut yan sotak yan na din yan di panikon-sekon sina yan na miya sekon yan na matay ina yan na solid so kaya sekuan yan na minibuntad ag yung koto matay ina yan na so kinibuntad yan nakagiyang mapita makatano na giyang koto matay yan ang kadingilan yan sina yan ang mabuburo ko sekurugo na miya ilay niya na tinahi inakulay ino kayo ni natingin na hewat akulay si kumasa kaya pakaumang ka na diya kan sa kadi prabrabenan na badin na miya disgrasya na gubadin sinikong kaamat ako nagyay ukita kini na putyan tiguwatayan hey inakulay rilay akong ka kada ko tibaba hey inakulay na rilay akong ka na ayan isim bagunin na yan natigyan na diya kan sa kadi na kirinaan natina inakulay na kagya kung kalin prila na betar na kanagyan kaya baro ka na kan nasalin sa ayamanan yan nakilanda pa na si kumata kan naplalakaw na kan naronakoron din na pinambayang kami atang karibo diya kung kaprilaan na luminyo swata na inilay niya nagyang ko to kapapantakan sa mata niyan nalalakaw niyan naros kaniyan isim bayang naros kaniyan iswaswat so Allah subhanahu wa ta'ala. Miyali sa kitab amya kapat puluragun adin yan ro di ka panambayang nasiko masa adin yan di ka panambayang sa tahajud namya ka nagsaswara pun sa puro hey watta abarasimba kabembangampen abnang ka kataman sa di ka karilan ina ka nading ka din mabaw sa surga so kaya na ganyan nun namya kawida kalayan namya kaguro tiginahi ka din angko. Oy, anda manaya, ikaketunannya kuinaya nabi kapat puluragun, nabi kat tikesay,
Namiyan-dingan yan apambalingan sa kalaan sa ingat. Nasiok yung balingan yan. Adin yan di kapag-esas. Adin yan itiron. Auraw ta ko sina nagin ilalanakan sa surga. Naudiyakan raw ta sina nagin ilalanakan sa neraka jahannam. Namikasakasay na pagpilalaguya din yan di pagidida. Nakagid na makarumasi sa soldengin. Amailin yan suwalayran akal na kaampun supay tao. Nadiskan yan di mamagayasa sa miyalalaguya at tigyan. Auraw ta kung sina nagin ilalanakan sa surga. Naudiyakan raw ta sina nagin ilalanakan sa neraka jahannam. Nasulun sukya pakapanikyan. Ap sumyalam. Amailin yan sina yan. Ang magugurukos panse kurugwa pangguro ko pa. Namiyak palalaguin yan. At tinahin kulay na rilaya kong ka. Rilaya kong ka inakulay. Nayakit tiruni na yan na tinhewa takulay at tinhewa matako. Diyan sa kadinagkirilaan. Nakagid na tiruni na iyan na iriya binyaman sinayan at tinahi inakulay na rilaya kong ka. Na tinahewa takulay na diyan sa kadinagkirilaan. Nakagid naman na ginutun na inabinyan sinayan. Na inisindirigan yan sa isa soldawalay. Adirun di mamaginuino at tiginahi inakulay. Katayat tigyan na yan sa kadisindirigan. Na rilaya kong kanan kau dia kong karilain. Natawa ko din siya kung naraka jahannam. Natigin na diyakan sa karinukirilaan, kaya ni balas karakan na nila po takasumatakan. Ay paginayakan si Kuya man yan, nakitabu Allah, natigin na inakulay. Nakagidya kong karinukirilaan, na iba't na nakaiman ito nakataso kang pila na putol na kanu natigil subaro kanakan. Napiyutol yan, abarukan yan, akyawa yan, napiyakiraban yan, sikina yan, natigin na inakulay. Katiso na makuha niya kapinasa si kumatangka, narilaya kong ka, katiyat tigin, sulit makuha man yan, gilaw tanian suaya manan yang namatang ka narilaya kong ka nayam ya kasya manan ya kasya gina na sa mga malaikat at ilahikan na namin surit panakatit tumit tubat nakautwap yung tulyanon Suleiman yan napyakiraban yan sige na yan kapantag busi kumaap ka na inong ka ng dipridae nasa bagraso Allah naparirila na malaima pa maap natigyan ahe mga malaikat akan sung kanusi ko surga nakuha ano ro saya manan yan lima nagukuha na ron sa mata na sambiniyo si sagyang kanan ang mata ay na yan nagusambiniyo sagyang kanan ang lima awat na abyakan sika sa sigina. Sa'yo ang nindot sirang ko Allah Kaya penitano na balumino kadanan Sumangako buriran asurang di o surga Ayaga pamandudan Sudi ka pagunduga Iniyawa ko si bago Amilayo kami surut Di pekarang ganatan Kami yakang ganatabu Kakagia sukadenan Aino puri yang sutau Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu ala habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum jami'an warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Paganayron na pinalamatan namin skano saging kaya
kaya pakatutulatan iman to gawi alungan na Juma. Si kumi po sa arba na miyati mo so sabagi mga bait ko isnin o saging kaya Lanao del Sur, Lanao del Norte si ko mga muslifa ang asasatul asdika bil Philippine si sa opisina tanuanan sa panggawasado kapan taga Umayra marani sa diyang kutuwa checkpoint o mga sundaro tagalita na kristal ang diyang kutuwa checkpoint o mga sundaro na ro matatago sa opisina tano asdika asikan floor oy o manutuar ba na ad na seminar ro khas palayan babay oy o manutuar ba na igira kagabi ba din oy sa gid ni kapimbita ra Amerikano so pagkaparo sa orasyan oy holi na ubagkasala ka na kunya sa Marawi na kapakaya panay ka no sa opisina amo asasa kadibuto mati kaalaw na taman sa alas 3 na miya pasad inshallah ilawan na alas 2:30 pluto na pagpapasad agyan ko to mga bay so madakal no to kung mga ulamatan no pagkatali mo matanuro kaya tanong sa Facebook oy agyan ko to Al-Astika Foundation of the Philippines alang na programa mga seminar na pakilitan ro so gid mong ka pinalamat yan sir kano ang mga inami, mga BBM saging kaya municipality ang Baloy ka-active so ay manan yan nasa bagitan ng mga bae huwag di mibibagak saging kaya mga bae si ulikang gano'n ka o ang masaging kaya ingutin waranaw na katiyaging kaya ingutin o Baloy Lanao del Norte kaya na niya makaumaro ang mga taga-Matanggaw mga taga-gina sa Baloy kasi hindi bailabi na mga taga po na piyaga po pantawaragat o saging ko to meeting o di nagyan ko to mga muslifa aging ko to mga bae o yan to abanin yung kaila aging yan yan kanda rarantarang ko nakagi makapuna ko siya nabati ako man sa hotba na mapasa nabsiminar ako man sa Marantaw na alas 3 man na duman nabsiminar na kan so baka bibide-bide na kan baway ito emanan yan nagidikan galibak sa iwa agama pipikiran niyo basta muslim bae muslimada to muslimada bae ago muslimada to na aya pipikiran niyo na mala sa responsibility kita no si sagyan kaya masa na so panaguntaman o mga kakatano mga ulama na iptiros tano ingay no na malum yan makaisik sa mga ililiran mga lulukas amay kaahan nasamit mangi Alim Abdul Basit ipanguset sa toka lalayo kami di mga paguluta saging kaya mga kalilimot saging kaya sigang district na benda ano resesi galay dunia na ni matero kagay na di kami di mag-istorya galay nagpakasok ano si galayo emanan yan na mga pleripno tumabu dito sabab aske tanong na miyaguntong tanong ingay no na niya kalabi sa pulugawi akay po sa katano bulan Ramadan o ba niyo pa kalilipati asigo kay po sa bulan Ramadan sa niya kalabi sa pulugawi na rinilaan tanong Allah dadan aba tanong dusa inuntabo so pimbagu tanong agupan tanong man inambalan amyang gulaw-la tanong adusa yung kaya eman yan na kaya po sa kita no Ramadan nakatawan na kanapya mag-usay na kita no o mga ulamatan o ginaapyakan ben ka palagadi o ay kagian napipikir na kasi pa mag-usay na kanano o tagi ngayon na lagi ang gurutan no nasisipi sa giyang kaya pag-usay pa pipikir na kanap pag-usay o ay manan yan mga tao tanong o pagano Allah na rinilaan Allah daaba tanong mga dusa na ino to nagito sa piyakisik siya no Allah Pitruya sa kumamalaikat akan sa diyang kutuwa Eid al-Fitr. Oy, asyuksinyo, ya malaikati, hey mga malaikat akan, kaimanto narinilaan akan sa mga urip nakan. Sama ito narinilaan tanong Allah. Sa lagit, ugupan siran, inimbawata. Oy, so nabi sa pulugawi, na upmano ba pagkapanuag yung kutuwa puntir ka? Oy,
na pagpunggap man baladusa o pangako balado na pagkalipater ka nagiti penanggilaan tano iman to nami po sa Ramadan na penanggilaan tanok man o ba tanok man makanggelabak sa kadustaan kada ba tanok mga dusa anagin ugo pantano inim bawata oy mga lokas tano ada ba tanok mga dusa right. So Musa alaihi salatu wassalam naguani mandingan-dingan yan amiyatiro yang pernah ubah sa kaniyang mupumbalo ya umat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inuto na sigo kyasong yan sigo Allah subhanahu wa ta'ala tiro no Musa sigo Allah okay ang telepitiro yan nun tigyan mutakya katiro no Musa amyan dingan-dingan yan sigo Allah ubay bu pumbaloy ayamanan yan na padasakan yan si mga umat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam okay panigidan taron na si sagir ko takyang bitira na usulullah naja rabbahu faqal ilahi hal akramta ahadan mithla ma akramtani haythu asma'tani kalamat qala Allah ta'ala ya Musa inna li ibadan akhrijuhu fi akhir zaman faqrimhum bi syahri ramadan sagir ko tayo manan na ulan ramadan wa ana akunu aqrabu ilayhim minka fa inni kalamtuka wa baini wa bainaka sab'una alf hijab fa idza samat ummat Muhammad wa biyadda sifahum wasmarat alwanhum arfa tilkal hijab waqtal iftar si sagir ko to kendingan-dingan na Musa alaihi salatu wassalam si ko Allah si ko kaya naganiyan na si sagir ko to wakala ipahala o mga umat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inisya Musa si ko Allah hey kadinan ko badang penauna-anakan ako kurban na nakaasaslaan ka ang makaliliurangan at igo Musa si ko Allah kinahili Musa adin ang mga tao apakaw yamasa apakasimbu ang anakan agyuto sa mga umat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam o to suwata asya butian na alhamdulillah na sa kanati Musa alaihi salatu wassalam na diya kong kadibimbit yaray sa den na batanan ay nung tabuagyan ko tuwaranding na badang penauna-anakan akakaw kurmatangka rakan tigo Allah din yung tayo nalitan so tigyan sa mga umat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam magpakasimbo ng anakan si kapagkuriya masa amanan yan na iyakan sila nimimbityaray sa din abamilang natigo ko lang to no to ada bayaran saka atigo mo Allah na iyakan sa kanimimbityaray na alin-aranding ang matataguro aranding 80,000 70,000 rin din sumusa ugay na tigyan na sa umat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na igira inilayakan siran na ipasugwakan siya ko mga malaikatakan arfa tilkal hijab waqtal iftar pasugulakan sa mga malaikatakan akwaan niron surundig amilidilo ko siya ko ayamanan yan na mga umat o Muhammad ang mga urit panakan kapagilay na kan siran siya ko masa akang bukairan gitu man gito'y hikmah yan dingan-dingan o Musa alaihi salatu wassalam sa isagyan ko to at tigil na ubak-ubak pa na mimbalo ya umat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah Rabbi Nabi ino to nakagigyan ko to kapagilay o Allah siya kong mga umat o Muhammad aso rending na pagkikuhan yan to gramano to amasa akang buka naman igram buka ta ino to pagpakilay amalangas ta api-api lain siya sa'yo na nakamang abiyas ta kapag kaurta apagkaguntaman ta napakalalangasan ka kapag pagpakilay ka o Allah na dito mambuhi pagpakilay kasi ko Allah ang malangas ka din ka di pagpakilay ka na dito kutuwa kapag kahubaya ka sa kambukan ka tinigtan ako mga ulamatan aso mga malaikat na ingila diyo kutaura sa kambuka na adnay berasing nga mabubaya kagiging to ore penuh Allah umat Muhammad na buka na may ilay niya to kapag kabubaya yan masaya kati so buka na nagita pagilay no Allah na pagpili ko Allah surundi kapag ilay niya igirati na mi puwesa sa umat Muhammad na pagpili ko Allah surundi kapag ilay ta Allah
dua kali. Wah, ini tuh isu sugut yang tahu kan anak pangan niro pun makan negaro. Wah, ya Allah nilai ya kau ya Allah tabangi kami enggak. Ya Allah pakal dua kaso umur kami. Pakal berat tangga. Lamun din. Wah, so pamakan berat na sumanga sa sabla oh. Na uba gabin pakaton tanuga. Si ko mga bay, si ko mga dato. Oh, ya Allah gara sekretahan. Ha? Hindi na uba nga pakatanuga. Ani nga pakatanuga mga masato lang na pakaluda. Di na ka to. Oh, ay mana niyan na pagpamangan na ka, so layak ka apag kebubayan na ka, oy, asak kami mataro na gusto Allah. Oy, baka giro ay masandok ka na tiyan, ang nga raso sekretary. Oy, kanya pipigay ang mga usilagan na. Oy, ali naman po masablaw, amya kaisa, at tigyan, ustaz, alim, kapag tigyan na so panganiyakan na ako ng panganit, yung na tuloy panganit ka. Tinagira ko, nabubukol na ako mamanganit. Natuloy di ka di pamanganit. Ya Allah, so panganiyak kagay na ako ng panganit iman to. Ya kasih ako, dia kata, mak wana ya be. Wah, kamu lagi dia langsung pangan yang kagaknya aku pangan iman tuh. Oh tuh lagi gitu, nah? Gitu, iyan kayak bulan Ramadan namanya pos, namanya guntung tanah. Wah, pakalala nga sangka, may umagiyan kaya pembukaan ka, may umagiyan kaya ig, nasabab sagyan ko to akapagkaur ka, na baka rin kay ilay-ilay, baka rin na iman nararabura-bunta, kababu misusyo na yung apianinditan si wataka, ayang kadisipa, na yung kadimberterlatan, kakagye, ayaw pagpagasa ko tamo to ararangita ka. Napakaur ko to, kakauro to. Nadingga di, balok teriyagi kaya wata adi dakat tawin yan. Agi ba kauto dia ko to lang, amalo kami ya skill na kagi minirong pakan na rin nisni. Kau to lagi to. Epek yan to, to epek at universe. Na ino to pakalala nga sa, kagi mo tapak kebayang semua malaikat. Na adin naman buat pagkatol, kenapa lang ulo? Tanyo siya na, nambuka. So tau rasa ambuka, na iniberoso. Ini bero sa watermelon, fruit salad, bread, egg. Oh, tayo sinap ko kuro ko. Kau may numa ka na diyan guys sa agalo na mata ka na kanil. Na. Oh, mga pa nang usa mungi. Piasya may na bolim si mungi. Ngay no, kuro ko iman to. Oh, kakuro na ko. Na masoyan man uday putan. Na eswetso may kadua minutos, na di niya nakatawa na ino di piya yang kaya bidal, kay player niya koras. Uy, nami ako maging bila na niya na mo di pa mag-piyapan. Di ba mo nga pamagin na, kiyaso ka na bila. Di niya pagdulan. Bener, tama na to. Tipigilan ka na pumama. Napigilan niya pagamangan. Di ka di mamuasa na di ka penisinta. Kiyaso ka na bila. Tipindong miyaw ma, kiyaso kang buka. Di nga katawa na diyan dito tayo tumingan. Kapigilan niya so minutes sa iyong buto oras. Nagumagin na kasawalay na pangino ka mo kiyaso ka na bila. Uy, nakamakanggalib ka bang kaya pamanin tayo so? Mana niya na bila ro. O, tuloy dito. O, yan kaya pakabuka. Na niya din ingat niya tigubas sa abago. Na miyaw sugusug. Na orang yang kau sugu-sugian, na misimba yang atau sa masjid, na siaga dan sawalay, siaga dan sabalay. Ino kalian ada kana makasimbayang. Ay do ina mata kami yang sugu-sugu ko na. Do ko di mana sagian kaya berkuakan. Yang masuk tarawih ada makatero sinera. Ino to. Dari do ko kami sa masjid do. Suri sugya pa kabuga to lagi. Mia gutu-gutu makudin. Na mia kay no makuda bokod mini berputar. Uy, na udah ko para masle mistira ka tayo din. Miyaw sugu-sugu ko na tanto sa giyang kotor. Kaya misi berada kabubusong ka ini. Hadi ganda planeta. Anday sokor magantang nasukatatang kayo. Kang kaon, mga pasad na, mga simbingan na ungon. Kang, hindi na makatirabi ato. Nakagigil ko tayo nirags ka lang. Kakiyan-kiyan na ka. Makain na mga buko iga. Pikir makakalangan na ka sa isa kagalon. Na makain na mukha sa isa kabaso na tiyak-tiyak-tang ka. Gaya. Minilibur kasong isa waktu kakagigil ko tuwa. Kabusaw ka kadadalo kay mata. Yun. Nah. Isaw to yang dingan-dingan umusa alaihi salatu wassalam. Nanto naman mo. Pia mo siya ka na kami po siya. Pia kasagid no ka, doon ba tanong siya? Na amay-amay nakalimatan niyo man. Pipigin tanong, insyaAllah, nada ba tanong siya? Miyan di kami at telepon, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at tigyan na imbagasi ko mga umatak na tigyan so 5 ka klase, at din abo na piyabagan, ay nung tatigyan so mga umatak. Lagi ko to 5 ka klase, miyatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay magay ko mga umatakan na antono to dito sa mga barang puasa. Nah,
Paganay ang mialoy. Nasisagyan ko tuwa paganay nila kaya po mo sa tanong. Oh, ha? Gini naman ang kanilang usay kami po sugin kino ay nakagiyam pagpagitan zikir. Kami po sa to na pagpagitan zikir. Ano daw sa mga usay man to? Rinila na kong Allah. Oh, why? Kau to na para makukondisyon nga. Ha? Kawan may nadudusang ka na tiga kaya buka man la kaya buka ang pamanayaman na nga sontok ang mister. Aba ka sa mga ka din na pamakalangad ba kata ka. Oh, sige pero pa. Lagi to na. Ibagat ti Rasulullah sa ko mga umat kang sulima at pamamagayan ada din na bon kaya ganay nun taso mga umat na ti Rasulullah taganayo kasi sagyan ko to paganay at kaya pamuasa na paginay no Allah siran yandurullah ilahi birrahmah wa man nadara Allah ilahi birrahmah la yu'adhibuhu ba'dahu abada paginay siran no Allah sa kailay mo nasalin sa ilay no Allah sa kailay mo na di dinukesiksa si koorian yan sa dayon Allahu Rabbi kailay mo oh so ginawa inga ha naigilam yan may sitakaw mapiad communication niya tigubas sa abago mapiad inyo di ka pagambagaya sa munpat na mapipiag ginawa ka paparatayan siya Assalamualaikum ay sida ni Alaikumussalam terus ka lagi mapia oy napigilay ka niya sa mapia oy ang makauman napikiranagitan ka na tiga mga ate tiruan niya taturog na napansin niyo nin oy o di namiyay nga so ginawain ka pagsilig nga niyan naigira talaw kay tapmatang na mitat padungkad na tiga pikiranagitan na video nito na mga pikiranagitan na oy lagi dito pagpakauma na mapipia ginawa ka okay nakagibog pa kauma ka na ino tayo iptulay so salam ingay no na pangali ko to sa anak kawi isa kawali na bisita dito ulaw-ula muslim na ito na ulaw-ula muslim klaba ulaw-ulaw agama super niyan okay ayaw ulaw-ulaw muslim pumisita ko lagi na pasilam okay na ito na ulaw-ulaw maranaw pitaroon niya na muslim huwag na ulaw-ulaw maranaw naigira Assalamualaikum tiga Waalaikumsalam na kikuro-kurot tanya no Assalamualaikum na makasasarong sa kwarto nadan niya ay maswag timalaya na kikurot na lagi dua man na matatagpo kurot Naparatiano siya. Alright. Ay man yan na pagkaw na daan so gana bakiyan nagugupakasalam Sabi yung upa masaging kay wala sa ibelabi namiyakaw pa din sa tulang ibarato so mami may sitak nabas ka no abi ha Assalamualaikum natutulungan niya 15 na pundan scam say oto ulaw-ula maranaw to ada siya kapasisa yaw igiratigo Allah asumya la makano ada barakano pakasunggod na balingkano okay balingkano datawon bagay Assalamualaikum na sumalang peruman namanya kapanek sumalang peruman namanya kadugar sa kwarto sumalang peruman namanya tutugar yan naulong niya si ko igano kirumay ulaw-ula amranaw ulaw-ula amranaw to lagi dito sumiyagat sa ko ta pamumulan na ulaw-ula amranaw tabi ako yung ulaw-ula ha na ito itiruan at kaya ingat at igubasa at kaya katiyari Alright, good. ay gumawa ko din sa akin kaya daluga palaw kaya ko paya raw na kape na kominon na poposain niyan na sumiyaga di kukipa mo mula nun sumiyaga di si kukirkon dan niya mapipiyakan no okay nanana kumangan ni nakaka komino ko raw na kapinda komino ko kupaya kaya lutuan kagikan nugun niya naka kaya ruguruhan na kulog konektiro niyan mirawedi maabun ka din ano gawin niyan naka pagkaginogon na sa kulor kandarela makatalikol ka na hinamataan ito si itit talaga na kan ipagana kan ito si itit talaga na emanan yan na kengano kupaya udi naraw na banggana miyaw na mo po at epkeso na uway dito ulaw-ulaw to sabagi ulaw-ulaw to o sabagi maranaw uwi na isiparta na to lagi na dito ni maniminar uway nagkapakayo pa maamya kaumatan na niya ko tano to no ikadua aim bagay ko umat ang Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ya'muru Allah ta'ala al-malaikata bil istighfar lahum isugu Allah sa mga malaikata gid pamanganin rekka sa maaf
Allah siya ni famis ini atyabu indallahi min rihil misk. So kung sa sangaw o uri penaw Allah abara puasa na mamutsi ko Allah adi sukas tori ko utami teruyan amadu so sangaw na benar to ugay na mamutsi ko Allah so mo mina abara puasa na mamutsi ko Allah uwa adi so kastore uwa kita mi alim kita tidak perabaw sa di mapian na gyud ta sabi mo na benar to mambo ugay na igira mo mingga abara puasa ka na mamutsi ko Allah adi so kastore gina ni perhatian niyo ha mamutsi ko Allah nakagis kita na manusia tanong na kalabat personal na mga pakilay kau mana pakilay nga berat lagi ang kutabelas wallahi mato na mapano mana ya ini to na pagutangan no Allah kay ibigay niya sa lungan ng kiyamat kapag ibigay niya sa dunia ay tunay niya ka rin na kapag si salungan kiyamat na makuha kau pa mo pagkatunay iman to na agap dita no sa 4 piece tunay oras alas 8 alas 6 na mapanok na ang mga lapis ka-all out war saka tidak bakarulan lebih nasa ka na siya kung niya nga muga o pa malapisan ako nga kung ka kakangi ino to nakagaya pagkilay yung kuto ay pambagay ang mangindang ibala sa pagkilay ka natitili ko din ino to nagito Gaya nama itu kakaknya ayam membuat promasi na sumamubaya sa utang asin yang kelima salungan amore kau mamuhay mana na nasa kabin anak belas ya dati kate mana siya nakuyo ya sa kanil pengusya kanil pengusya di nakagigiyong ko tayo barata pabibisi di pagkailay pa man ay kataw na swalla o ay lagi dito ba umalis na mamubayan mo guys sa wasya kagiyong tabelas yan si ko Allah o to lagi dito nga mamut si ko Allah adi suka story lagi benar betul mana malu-malu minsan owan ini igira bulan Ramadan owan na igira di ka dipakai bibitiara na malong kako kundarae nari dari babi bilang na malong ako kubiri owan ya malong ako kubiri ubangan roko kuan na di bro-brota na di nga katawan na lanang agong kairan na pagkabubayan nila nagyang kotoa istoryang ka pagkabubayan nila nagyang kota kapagkanagairan nun ugin na di nga kailay basiran pagkapirang kakakatusiran kami kung makatalikod ka makapasad ka na yung mapatiruiran na dinayin na opo minirampay sa 2 minutos nagkakulapsa ako ingay no kakatusa kumandani ito kabati na way bakam lagi ito kaya na kami nga bibiligag yung kutabura-bura iyan na pakiperseklampan na diya ka na mapatiro kami ako natiyak na ako niya kukundarahin ka na kaya mambukat tayo na nga di mga na number 1 na tingin na kataya di niya kata nalalangaginiran na lahi do mga estatwa pendengo kakakatus kapag kabaw niya lagi yung kayam sepot lagi yung kayam microphone na yaman na sangaw nga na dingkad na pinggiraan lahi dito okay na mamot si ko Allah na yan intero na siko lagi ka manusia para din yan o top kawa ng tuwa adab ula-ula okay dito malungaro ko na mamuci ko Allah adiso kastori na ayako na ayamana niyan na ikapat na tiruno Allah seko soga ayamana niyan na pagiasa ka din preparado ka din kasulit ka sa mga urip penakang na tiruno soga at tigyan amiyaguntong mambu at tiruno soga na tigyan mambu miyagunto tuba li ibadiyal mu'minina hum awliya tiruno surga amya guntong so mga aulia mga mu'min amya magemal kasirakan peka gerandang gila nah ayako na kalima na yaghfirullah ta'ala lahum jami'a na rilaan sekalian Allah sa amanan yan nakalangulangon agyang kotoa niyang gulaw-lan niyan dusa gina ni sikito asiku kipus o Ramadan na iman to na miya kasyo kita no na miya guntong tano kadaba tano mga bisa padropan amya alon sa giyang ko to akapamakinig na ayat tiro no Allah ayat tiro na giyang ko to amanan yan na tiro no Allah apag isaksyan yan na tigina pamanin dukkanudin kare nila ang kano Allah kumu pamakin kenudin karin nila ang Allah pagisaksyan ito Allah girami yung mga malaikat agyang kutuwa mga tawa ya di Indonesia banding na so agama Allah agama Islam
na sa mga malaikat na pilitan nila. Okay. Na amay kung kaisuratin uway, agiyang ko to mga tao, natiko ng mga malaikat, hekad na namin, at ayamanan niya ng pumutod. Pamala, mutod, ak na panubong pumakinig. Kaya di pa ma, na mutod ro, ak na barang tanong pumakinig, di na ko konsentritan, okay, na po pumakinig, pagkalpas niyan. O pa man, pagpadin na meron na aging kaya mo, tiko nila, suratan niron. Padaniron na miya pagsagyang kuto arila na gumaapo Allah subhanahu wa ta'ala. Padaruan niya pan o Rasul sallallahu alaihi wasallam nasad na tigyan sa dumarpa sa isagyang kuto adiron di siya bandingan sukalaw Allah. Yang kuto apapagana sa ilmo na ay imbagayron Allah bikulli kadamin ibadah umangkon isala kadiyan na simba amagatos na wayakunu ma'ya tahtal ars na ayakaw na kesyo agyang kuto at tao mapasang ikapaganan sa ilmo mapasang ikapamakinig sa seminar na pagkadarandang si ikok kabubaano aras Allah langon tanong din awan langon tanong oh amerat ka langon kano naliga meron pa amin sabi niya kang kibit langon tanong oy langon tanong nah gitu ay mana niyan napakadarandang na si sagyang kuto kabubaano sa lugar nah sa kontep teman sa tao alala yun minjama sagyang kuto oras akya po sagyang kuto Ramadan na a'tahu Allah Ta'ala bi kulli rak'atin madina nang bugano Allah sa uman ni rakaten na sa Timana City uman makwana sa rakata sa Timana City yung kutom yaw na uman ni lakadiyan na magatos ayamanan yan na simpa nasutigin na rupurapon ay dudanin yan nagagiyos tayo asukon so uman isalakad na ayatimbang yan na magatos sa simba na kaya kalakad ka regular namanya makagengge, namanya makalala, na tiga pakarunin na ka. Pakarunin tayo din ngayon na adil madakil asite, o di na magatos simba na makadakal. Na di, so regular. At hindi ka dito bakal plangay, kang ipipigyan na auto, makaumakasi na di talo di mabalin. Okay, kiamat ka na tigigil tanong. Siko, regular. Okay, makaumakasi na, kiro si Baya na biyan, nagtaros kan anda si seminar nasakan gami orita oy nanay no kan ang seminar yo mi ori mabu nah gitu uman isarakat na satiman asiti namlau min ni'amillah mapapeno alimu Allah oy uman isatiman ro na mapapeno alimu Allah gitu nah ubahan pakapmbaya lagi nga bali na isa dia madakalitaw na madakaliman to ikwan amana niyan na patulis yun. Abakan pakambaya iman to natika nakuanakan marawi iligan kagayan. Na sumasabla ang maranaw tinadiran mo na marawi. Ngayon no. Ya do na tinabangulo ko padiyan na darasanian. Tawo mo pala ti sabar yo pamahuban no to. Okay. Ay amana niyan na dingka kikumpir. So pamamugay no Allah asati manasiti si sa dunya oy dinggaw kikumpir agyang ko to kapenian. Oy. So pegang kalian na isa niya sa hadis na yung kaya dunia na makapira mata na yan ro kapagatimba. Oy. Sa timang benda sete. At yung dito di mo budu yung gaya barangay chairman tabi makasang ibu. Oy. Sir kami na taman sa kerumay mismo na dedin makam balinganwa na dedin makat tinura na taman sa miya kam blagsiran na taman sa miya ka pangaruma beriyo ino to kerumay nakagiging ko to ala dunia na aya di pagayon na so belaya ay no kerumay uwe pangiraw si karuma na nasa ka pangiraw mambusi mo ay katis so pira ka ay problema nasumbalaya kabayaw ko nas kanya nabiya ka graduate siya sana sok maswata atir bali na tim bisa ikaw na tim kasi na karumay bariyo adi niya kasay-sakit so kaba sa agyong kuto niya kiwal tao na yung isa na niya kadimgat so kaba sa agyong kuto ay manan na isa kagyatig yan ko ipantonrakan din na pagawa na kan so karumakan na ayak-yatik siya na natiga ka na sumunta sa iman niya kagayan na pinex na niya si karuman yan na tiginaiman to karuma ko na pamamasaan ka din sa giyon kaya isin buhay si ko sarata kagigla ko tigyan buhay si ko sarata kagigla ko
Tiko ni karuman yan. Sinirang pinutula. Miya ni baguga ka na eh. Inopera na ako nga. Dati na bangat yung katawis o kapapatay. Ngayon iopera ka ka. Saan ni matawro? Ganyan ang tiruang ikaruman yan. Nakagya dito manggulaw-ula na miya mamasang si Kosara at kagagayran. Namalod ba tuntun? Okay, namiyaling siran. Okay, nakagimakabaling siran, natiging ikaruman yan. Akasaramin ni dulugan sa ka, napakasuya ko iman to sa iligan, kaan na meeting nga miro, nanay no at tigin, akatoko nga nakabuot tigin, o anto na tigin, o pagkabaling ako iman to, kita ka mapita. Ay naman yan to. Kagin na mapita, naliti siya na yung cellphone. Ani kang baling ka, nati na malo ako mabibisi. Miya ka dugawin, nati na magpulito dungaw mga wata. Nati na pagaw makubo. Miya ka talugawin, nati na ino, at tigi na kaya bago na orka. Miya ka patagawin, at tigi na ino, balag na problema. Kada niya nun yung karawitiro. Uman isya ikaruman niya no andi kang baling ka na mapapakadali niya nagyang kutuwa ka tiruyan. Sabab sa kanya napagkibubayan yan so karuman yan. Nakagitiman din ang miraot sa pitugawi napagtawagan ng mga tayan at ginaabi baling ka kakati ang yaninindi ang siyumi baling ka kakati so pagkabubayan naka-isda ay nitinday umi na binupagpagagiraw siya mairan ang nayawa ko niyo kapagaw makubuti yan mga watakulay pagaw makubu na antunay resulta na sa iko kaya ganap yan ang miya kasapulugawi at din makabaling kaya manan yan nasidin miya kakanin sa iko mga lokas yan na yan din na ma-pronounce sa kumudulian iban yan liukaan si karuman yan na ayam niya tiro na so mga timba-timbang tira na tigiran abanda ka na imarirido ki karuman kakainwa iya di baling na roolumin niyo sa kolor ay manan yan na sumbal-balaya na tira na tungwa ba sila din makatilikuda huway nagitod ni miya kwa nataman iman namya ka pangaruma agiyang kutuwa mama kamalo tumyati siya ko miniraot sa pituragon nagubo pangaruma so mama katigin na ayamanan yan na sa kanatigin na kailangan na kanatigin so ayamanan yan nakamugulitan ano siya okay na dito ayamanan sa timang bernutuwa barangay ayap na rin ba Sweden mga iba-iba na to mismo kirumay na din sigurot na ayap padro sa giyang kuto ayamanan yan na mga pamamagayin ng Allah na padro waman barra wama min imratin tatlubur rida zawjiha fi Ramadan illa walaha thawabu Maryam wa Asiya sa kondin sabay ang maswaswatian mapakapian yan at ginawa ikaruman yan ada to na ay imbalas no Allah na lagi o imbalas sa iku Maryam ang usong Asya ang mga baiya nabi sa surga Allah Akbar hinigra sa kadarudupa yan na baik nadinggan pamumulyati sa ikaruman ka igirami akaw kaya bumabibibitian na media sa kilwa tulay na pinalamat ka tunay ini giwi miyalutang ka sa padin tumabangasan ni nilang tumag manadin uway nadinggan pramulinga oras iman tuwa amanan yan nakang giginawai agong panamiyay po sa Ramadan ada panamabat tara sa amanan yan na panamabatan agyang kutuwa kirilir kau Allah subhanahu wa ta'ala na panagunta maning ka editman amanan yan nakapmarata na ka sa katiro si karumangka kapag kabubayan kanyan huway pananggilay nga ubap man kiratagin niya yakapia-piaman apagkila yung mga watayo mga tunganay niyo uway aging ko to din yung di kang ginaway api ang tayo misulirakan ikaroma ko api ang bayang pakila yung ninggagagsan ikaroma ko ati ina ko buwini kung di ikaw hindi ayamanan yan na ikalap nga tuwakiran nasa din sa tironian rakan ay imbagay ngayon nakagimiyak kuwang kasumarigay nang girokap manan no ay rampalarip kailay asa kanot tiwala pagkailay o mga tayo adi ka rin mag-holding hands hindi yan ako makasawalay na tiro kaya baguan ako ka kana yan nagakan sa seminar asa ko suka pipit ako karomata na pembalita baya labi sa surga away baya labi sa surga na iman to nakati katikin yung gulalan ako
Ini gula na lang. So kamu baliya ka no, pamakakabalaya labi ka sa surga. Ha? Uba ka no maya. Uy, kagina na nakatanunan. Waja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Bilir ka no Allah. So kalimoy, naguswaya man na nakambagay sa mapya siya ka no at tiwalaya. Kinan. Ay gira ko na adap ketono, ha? Adap keton. Nak manubawan. Ay gira tilapia dia ko biya ka surga. Ah, ingo lagi surga oh begini lah yuk surga. Saya butuh nutup. Wah, baiklah lagi mana biar pasang-pasang yang kasih minat. Oke, dan di kaki lain yang ikan romani sama dia tu, biar kau punya neraka. Maka nak dia orang surga. Itu biar kayak gitu nah. Ini dia bumi lain yang lopit dah no. Pai pamulang yang kau ni benda kau prakteknya. Kalau kau matai, lagi tu nak di surga. Kami yang kita biar lakukan kau tu. Lain tu oh, mga minus soto. Ay mana mga bembenan. Mga example. Unak. Pagpagkilain ka, sigo ay amalan niya na nadarudo pa ka pagkabubayan na ka. Ha? Api antay nila di sudi. Mister, panik ka, kangka. O, tulay dito. Kenapa ka pagkuha, ha? Yaman. Kaya ko na adman mga dato. Lumalala kasi ko mga bangko. Ani niya nung ipagambugag. Karuman yan. Yung uta karuma ko, titud na ko masabar. Yung uta karuma ko, ay, ko kontrol na kan. Magkano kau butuh kan yung teruto di pagambu. Nabantukan kau tobay. Uy, ay natang sa ginawa. Naigira din yan. Ditiro na kung mga bangko, si kung mga darpa. Adi yan nung ditiro na kapya ikaruman yan. Kapya yan ikapagi ke karuma. Na ayak problema na makadugar si karuman yan. Nagtigin na bakasan din ayamanan yan. Nalaleping amyang menggepenggal kena kain ni. Bakadip ka. Kulay kesua. Uy. Ayah ke sana pula dia gini membra. Ngono, sabi si ribal. Putih aktor, aktris. Uy, dia ditero na biya pepedet si karuma. Kata dia ngap mapasan na auto ko na penikaon. Auto. Nap ketagun sa kaya. Maka panik. Laro ngautir ba ka sa din susuk yapit ya na manigu pangasa. Susuk yapit tayo na sangka din lalala. Uy, siutor ka sa tatabi. Nakapingin niya yang menggepengge. Ngautir wa. Kenapa so tayo lalalis kaun ro? Kapag kedaagyan ko to menang, nagyan ko to respecto sa ikaruma ka. Nawa nakapagaw siya diyan. Kisa mo perka. At ingay na yung ibarat tatungan yan, hindi na pagdadatan. Kali mo malawal, budak pakatatarse niya ang ngaran yan. Waya ngaran niya si Muhammad. Uy, ngayon na kayo. Pakaamaan ka. Amay Muhammad, amay Aminullah. Uy, papakaaman nun. Uy, layo to. Pakaaman nun. Uy, kaya, adi na pagkato na ramig niya nga lulukas. Nadasiran din makat kinuha sa ilang iran. Kung pantag kuliran di kang ginawa kaya na pagkanuga amairan, abiran. Uy, abiran, ominian. Dikiti, sarta, adiran di kang ginawa ha? Ugin na, dita katawan, o pamakuguni, o anto na itawagiran. O pamakuyuti diran itawaga, aguni, o namiya kapia-pia. Oh, si kumasa ay kilap pangatwakiran. Uwi nakagimya ko nakialipatan. Ay niya misambi na si Abira na si Umiran. Oh, gitu. Layo to. Sa din sa bai ang mapakapian yan aginawa o darudupay yan adapto. Na ay imbalas yung Allah. Lalagi ko imbalas si ko Maryam Aguso Asya. Oh, kenapa kena katiro? Oh, katiro ay Rasulullah. Ha? Ay imbalas yun. Nalagi di imbalas ko Maryam Aguso Asya. ومن قضى حاجة أخيه المسلم في رمضان قضى الله تعالى له ألف حاجة يوم القيامة. Sakon din sa tao. Amugup siya kumakang bebeden o di na awidakan o pagarinyan siya yung kutwa. Gawi nambugan wa Allah. Oy, ay manan yan nambugan wa Allah sa sanggibu ay manan yan na haja sanggibu ang mapya siya lungan akiyama. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man haraja li hajati akhihi khairul laka min ay ya'takifa hada masjid." Sadin sa tao alumio si kualainian. Saya kialinian si kualainian na kiugupalian agyang kotwa pagarinian. Gyang kotwa pagarinian na simbala sunu Allah khairul laka min ay ya'takifa hada masjid. Na suatu Rasulullah simbala sunu Allah na tomo adi sungkap takasyang bayangian sa gyang kayang masjid takan sa Madinatul Munawwarah. Rasulullah
Uway, ino to? Nakagias kita no na magaryari tano. Sige tano na tutumane tano. Sige tano na mga Muslim tano. Aswabida ka lo pagaring ka Muslim. Swabida ka lo amanan yan. Natunganay ka Muslim na wajib ka agyang ko takaw kupingaw kagis ka na Muslim. Ay kalima na man barra walidayhi fi Ramadan yanalu Allahu nadarullah ta'ala birrahmah. Sakon din sa tao. Sakon din sa tao. Piya-piyaan yan. Sumbala alok siya. Yung tayo nalaging kaya watatanong. Ha? Sakon din sa tao. Piya-piyaan yan. Sumbala alok siya. Nagkaparulin yan. So pangilaylay no Allah subhanahu wa ta'ala. Oto. Inuwa Inawaya ipapaliw ito Allah. So kapipiyay siya kung malalakos. Ay susulam ito. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Sunsuallah. Imyali waton. Sunsuallah imyato rektan. Ang repitero yan. Tigen. Ini paliugatakan takano ati Allah. So kasimba ni urakan. Ini patoreakan rakano ati Allah subhanahu wa ta'ala. So kaswaswatan ni urakan. Na uriyan o kaswaswatan ni urakan ati Allah. Na ini patoreakan rakano. Na ini paliugatakan rakano. Akaswaswatan niyo. Nakapiyapiyay niyo. Si kumbala alok siyo. Sunsuallah. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. Ameti ko Allah. Kabasira na proton sa mga lokasyon. Mga amayo, mga inayo na basira na proton sa basira na pangalulukas. Na pananggilay ni wati ko Allah. Au banyo kiran di matero so katero akasil ka. Pananggilay ni watigu Allah banyo siran di maparasan. Pananggilay ni watigu Allah banyo siran di mapamasong. Sunsu Allah ini atau Raisya. Ingin itu? Yung ano lakas? So Abu Hurairah na igirap tilwayan sinayan. Sigo kapas silam yan. Assalamu alaiki wa rahmatullah. So tigyan so kalilintad. Nasir ka. So kapipyagi na nasir ka. Si sagyong ko tadi niya di ka tiro asyo kinay. Sige na yan. Sembagri na yan. At tigyan mambu. Awalay kasalam. Sir ka mambu. So kapipyagi na ya bunaya. Hiwat akulay. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na si sagyong ko to ay manan niya kaya sagyong ko kaya patay na yan. Nayakatiro yan. Natinalaw ka nati ummi hayyun fanadatni wa ana usalli wa atruku salah. Upamabu atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasuinatan na uyag-uyag na talwan ako niyan na oras atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apasimbayang ako fa atruku salah na imbari bekasakan din simbayang iginakakan din simbayang atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu kata niyan na uwatiyan o uyag-uyag suinakan na talwan ako niyan na imbekasakan apyak ng ikapsimbayang ako. Kalayan ay pahala. Niyala niyo? Sigo kayo ito yan. Sigo kayo ito yan akyat tinawa. Aso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa diyan ko tuwa kayo ito yan na umanisa na pagpagilaw niyan sa mga luksyan. Natubitindig si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na umani makaumas isa diyan ko tuwa akyat tinawa na pagilawon o taiyan na pagar kaniran. Na makananayaw din si Rasulullah so Ahmad nakagid na amatias kaniyang buwi malamba ada kedingilan yan na makasurun-surun din kau makatindig suwa maiyan nakagid din kami teman din na umani makauma na pagkuwen yan na suwatayan na miyakabaling si kuy na yan at tinahi inakulay din natigin makauma siya ma
Uway, namiyakatipa din suamin na. Apagkaruruan yan. At tigiyan na naino at tigiyan ka mapita. Nawit na ka sa katigiyan kiyamaka. Anak kabubaya sa Rasulullah. Nasa agid na mapita, ada pa na mapita, na tunganay din na pagkabubaya sa Ahmad. Kakagigyan ko ito kakilay niya si Kumayan. Nakagidin atek na akapita-pita na tigu amin niya at panilimo ka kasumong takyama ka na sumyong siya sa isagyang ko ito alalabangan si Kumayan. Nasi ko kapasyungiranol na may panutul sa kita bagyan ko ito kapakalalang na si Ahmad kagikilay niya sa Kumayan. Uriyan yan, nakagiyang mga talinguman siranol amay layo amina sa kuburo o Abdullah. Natigin na, hey Ahmad, katatanat tigyan, suwemanan yan, nakuburya maka, natalwing ka natigyan, nagyutupan ka makasigad, so amin na, at pagkarunwalo yan, sa giyang kutuwa, mananakyatin, gayran sa isa, giyang kutuwa, kubur, o ama o Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Mga uripin Allah, antay manusia, adikirusa. Antay manusia adi keribat nas kita na paletan untuk keribat na ya permero kita no nagyang kuto ang pembangan niya sarila. Why? Man ahabballah ay yumadda fi umrihi wa yusikha fi rizkihi falyabir walidayhi wal yasil rahimahu. Sa dun sa tao ay kabayan nakababayan no Allah nagupakadakadakal no Allah so rizkiru no Allah nagupakalendu-lendu no Allah agyan kutwa umur yan na aya insyaallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falyabir walidayhi wal yasil rahimahu na piye-piye niyo sumbala alok siyo na uriyan o kapiye-piye niyo na piye-piye niyo sa mga tunganay niyo. Uway. Katutunganay. Uway. Gina. Sa kataw ang mama agyang kuto ayamanan yan na mama na barasimba na ayaw-laulan yan na andi ka pakatalihuman yan sa walay na pugarkan yan sinayan miya kaisan na alungan na sabaw sa agyang kuto ang miya gawi o mga ginawa niyan na miya ka umasawalay na sabaw sa makasasambi sa pamikiran na din yan dinggag saninayan din yan di prabrabanan nakagid na din yan di maprabraban na sabab sa gyang koto akadulut yan sotak yan na din yan di panikose konsina yan na miya sekon yan na matay ina yan na solid so kya sekuan yan na minibuntad ag yung koto matay ina yan na so kinibuntad yan nakagiyang mapita makatano na gyang koto matay yan akadingilan yan sina yan ang mabuburo ko sekurugo na miya ilay niya na tinahi inakulay ino kayo ni natingin na hewat takulay si kumasa kaya pakaumang ka na diya kan saka di prabrabanan na badin na miya disgrasya na gubadin sinikong kaamata ko nag-iukit akin na putyan tiguwatayan hey inakulay rilayakong ka kadakot tibaba hey inakulay na rilayakong ka na ayanisim bagunin na yan natigyan na diya kan saka di nagkiridaan natina inakulay na kagedya kung kalin prila na betar na kanagyan kaya baro ka na kan nasalin sa ayamanan yan nakilanda pala si kumatakan na plakaw na kan naronakoron din na pinambayang kami atang karibo diya kung kaprilaan na luminyo swata na inilay niya nagyang ko ito kapapantakan sa mata niyan na lilakaw niyan naros ka niyan isimbayang naros ka niyan iswaswat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Miyali sa kitab amya kapat puluragun adin yan ro di ka panambayang nasi kumasa adin yan di ka panambayang sa tahajud namya ka nagsaswara pun sa puruk hey watta abarasimba kabembengampen abnang ka kataman sa di ka karilani na ka nading ka din mabaw sa surga so kaya na ganyan nun namya kawida ka lang namya kaguro tiginahi ka din angko. Uy, anda manaya, ikakatunan niya, kuinaya, namiya kapat puluragun, namiya katikasay, namiyan dingan yan, apang balingan sa kalaan sa ingat, nasiuk yung balingan yan, adin yan, di ka pagesas, adin yan, di tirun, rauta ko sina, nagin ilalanakan sa surga, naudiyakan rauta sina, nagin ilalanakan sa neraka jahannam. Na mikasakasay na pagpilalaguya din yan di pagidida
nakagid na makaw masi sa soldenged amay lenyan suwalairan akal nakaampun supay tao nadis kanyan di mamagay sa miyala naguyat tigyan auraw ta kung sina nagid ilalanakan sa surga naudiakan raw ta sina nagid ilalanakan sa neraka jahannam nasudun sukya pakapanikyan ap sumyalam amay lenyan sina yan ang magugurukos panse kurugo pangguro ko pan namiyak panalagwin yan at tinahi inakulay na rilaya kong ka he inakulay nayakit tiruni na yan na tinhewa takulay at tinhewa tako diyan sa kanilang kirilaan nakagid na tiruni na iyan na iriya biniyang mansina yan at tinahi inakulay na rilaya kong ka na tinhewa takulay na diyan sa kanilang kirilaan nakagid naman na ginutun na inabiniyang sina yan na inisindirigan yan sa isa solda walay adirun di mamaginuino at tiginahi inakulay katayat tigyan na yan sa kanilang sindirigan na rilaya kong kadan kau dia kong karilain at tawa kau din siya kung naraka jahannam natigin na diyakan sa kanilang kirilaan kaya ni balas karakan na nila po takasumatakan ay paginayakan si kuya man yan nakitabu Allah natigin na inakulay nakagidya kong kanilang kirilaan na iba't na nakaiman ito nakatay so kampila na putol na kanong natigil sa barokanakan napiyutol yan abarokan yan akyawa yan napiyakiraban yan si kinayan natigin na inakulay katay sulay makuha niya kapinasa si kumatangka narilaya kong ka katay at tingin sulay makuha yaman niya nakira gilaw tanian so ayamanan yan namatan ka narilaya kong ka nayam niya kasi ayamanan niya kasi gina na sa mga malaikat at tirahikan na namin surip pa nakatit tumit tumat nakautwap yung tulyanon suliman yan napiyakiraban yan sige na yan kapantag busi kumaap ka na inong ka ng diprilae nasa bagraso Allah na paririla na malaima pa maap natigyan ahe mga malaikatakan song kanusiko surga na kuha na ro sa ayamanan yan na 5 nagukuha ka na ron sa mata na sambinyo si sagyang kanan ang mata ay na yan nagusambinyo sagyang kanan ang 5 awat na kamya ka disgrasya sige na yan siyem yun Allah naskita no sa kita no na sa din sa rumaraot sa loksyan iman to sa din sa rumaraot sa loksyan iman to na din ka rin nagkayaan sinaka o pagkarangit kanya nakamarangit kamatulik anta kaayamanan yan kaso mga lokos tano na adna pagkatulay igram yan lokos na pagkatulik igram yan lokos na yamanan yan na pagkatulik ikaylay pagkatulik ipamamakilagan na napakalpasan ka kaina ka na ino magigyuto kagyuto ni siyap yan ka makaumakan inakulay rilaya kong ka pamangan ikaw sa rila kau umaangkaw sa giyang kayamasa kaadlaw ra sa kapakay ayamanan yan naudiakan yan karilae nagpakayasi kung pagkauriya masa na yakapakatunay yun na di makapagtiro ay yakapakatunay yun na yamanan na niya sakit ay yakapakatunay yun nagpakayo pamaa silin sa giyang kutuwa oras akakudo o napasyan na ayak kailangan nakita no nagyang kutuwa kapapamangan ni tano sa maap o duwan titiyan tano siran ugay na ay imbalas ay inibalas o sabag iyak na ubas sa katano nagyang kutuwa di tano kiran di ka pamasunga giyang kutuwa di tano kiran di kaprarasngan nagyuti itiplak tano ayamanan yan na panganin tano si ko Allah ino to sugul ino to ayamanan yan na titiro Allah ahe ori panagahe Muhammad dahil gira ini siya ko mga ori panagaluan do ko matatagul at tiruang kakira nakati ako amaran niya ko kiran na pamangan ni sirarang sarila na gumaa kamaakan na sila mga manusia tano Kebisa tano, mga manusia tano, malbut tano bisusung, na ayak permero kita no, nagyang koto, kapamangan ni sarila, kapamangan ni sama, si kotonganenga, si kolokas ka. Gitu. Mana niyan, nakatiya sobrang day alas dis. Nagyang koto, apya magus ya, gyang kaya guru tano kagiya. Nagyuto so muad, kiasong yan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ayah sekreto agyang koto katro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ko katutungan ay asalin sa tawa kabayayan amalin do sumur yan pakadakadakal no Allah suliskin yan na piyapiyain yan sumbala aloksyan nagu piyapiyain yan so tunganan yan ubay niyo na lipate la yahillu lil muslim ay yahjura akhahu fawqa thalatha di patok na gudiwajib siya ko Muslim au ba niya na tulakaan so pagarin yan ang Muslim sa mabira o sa tulogawin sa din sa mawapatro ano silang mga prilay
na miya ka miligro ka miya miligro sila ka pagkaantap sila sa iko neraka jahannam. Anto na bisis na ana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yahillu li muslim an yahjura akhahu fawqa thalatha layalin yaltaqiyani fayuradu hadha biwajhi wa yuradu hadha biwajhi wa khairuhum alladhi yasbiru bisalam. Wa fi riwayati an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu li muslim an yahjura akhahu fawqa thalatha. Oh, gitu ibarat bisis. Ayat mana niyan? Nah, yang kutuwa wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam. Oh, ay. Aya ko na permero kiran nagyang kutuwa ang taon imaw na mga ngapin. Ay. Yung kutuwa barat na ginawain ka. Ay. Nauwad na din niyo. Dan niyo kasurute na aya ko na permero kano na fayabda'u bisalam. Sa mau na manguraw sa salam. Iyakin na nagipitiro tanang ngapin gumuray. Kagumuray sa kiniyan. Tumuna ka na kaya mga surga ko. Uwan, apa pa napatili ko? Kali ko ito nga, suwati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agiyong ko tuwa naman ang ginawa uwan, ayaw law-layran, nasagot at lugarin, alasiran din na maka ginawa fayuradu hada biwajhi, wa yuradu hada biwajhi. Igra mga pambila kasi na, nadi siya ni magisna ba? Kahit pili ko buntal, si Ma'am Sidan ito na paningil ro, uwan. At sige na, nakilya ko niyan, ha? Ula-ula na nakuan, ramranam, uwan. So sabag yun. Ay kami kebelakan kami langaw niyan. Ana tinawag belaka kami na dumi lepas. Ngayon ito, kebelakan. Oy, kebelakan. Lagi itu pitiray. Oy, ay mana na tili ko dia lagi ang kotoa. Buntal yan. Oy, na si Ma'am Sidan niyo to, tabiyak na basang tanong. Tili ko dia mambo. Na aya ko na isarat na wayabda bis salam. Sako sa mau na kiran manguraw sa salam. Kada kiran lagi ito. Assalamualaikum. Oy. Kali opungan udah ginawai, ambil pos Ramadan ada kan gina nabi ambil digruan man. Kaya isaksiyan ng Allah palena rinila lagi mo to mga tayo na tago sultan. Talainog sa pakabrug. Mauraw sa lokasyan, giyang ko to ha, ang narata ginawa. Oy, kate orahel, mapasay ka pag itula ka. Ito, ha? Ang giyang ko to ha, musyahil. Adi na marataw ko prarabiyan, arata ginawa, na di niyang benin patiroon, di niyang benin kibusyaw. Busyaw talaga. Ang ano, makaprilay. Uway. At yung man siya, na di pagura-dura nila, yung kaya surga, Jannatul Firdausil A'la, na bakad na di pagis na ba? Bakad ba na di pagis na ba? Uway. Nasa ba pro? Na. Nati asubran na alas 10. Ha? Na. Kato, niyo si kami pamanay, simbe yang sakuan, marawi. Nakata madalam na ito, wag na mga baiyakuan. Bendo to pumasa sa mga kitab, sa opisina. Na dailan maton sa busiya. Kung kakagir ko to ay itatapok roon, uway na diyo pagates kayo di mangosya. Hindi ko nilisin nga. Hindi ko nitiks, di mangosya. Kasi sila yan alima di mangosya, tadi nitiks na. Uway, maapsibar sila. Uway. So ay manan yan, nagbala-bala sa kanuwang mo. Uway. Lubanganin tanong si ko Allah agyang ko to maapian na gurilayan na mambagyan tanong kaya sa kanya din imiseksyon agyang ko to mga tao ang pagkalimod pagkatimo sa ayaw ka pagkatimiran na pantag sa kalaw Allah na siko din ang panakapakamblablag siko din ang di ka kumukumo sa kanong mga bay na dapat na makamblag agyang ko to lima na rinila ang kanudno Allah subhanahu wa ta'ala. Hipon Kuan tanong lagi na ada mga sabla ko mga dato, igira na komos niya mga syok pediyan, igira na adin penap keto ko mga baik na bubenu baka dakalan. Ang uta mga sabla ron, komos niya si danya na igira na ben ya den pengita ka. Owan, na kipiring mambu. Kuan tito na ini. Adin mambu kain ka sabla niya. Na aya kuan tanong na subala sa Allah. Owan. So gitu ba, pinalamatan namin sa no, yung kaya panaguntaman niyo, lagu kasusuportahan niyo, sa yung kaya amanan niyan na sige bela bisa besegan, sa yung kaya mga seminar, langong kano din, na pumanganin tanong si ko Allah, arilaan tanong Allah, lagu pakasogan tanong niyan, maapan tanong niyan, sa di tanong din matag mawiyag, o di tanong rilay Allah, na si ko uriyan o kawapat tanong, na amanan niyan, na makuha tanong sumaap na gusto rilaw Allah subhanahu wa ta'ala. So yung kaya opisina niyo, Al-Asliga Foundation, na kinabasakan ni Ayman ay mapasakiran, kinabasakan ni Ayman na niyan na baru dititakan din, kagibot kituturo nila lang na sa kanito manor.
Uway, hugiin na mga kakak na mga ulama, amadakal, uway, nasira ni mga kakak ng kuwin mo. Gibo kita turo ni Randa kanon, sagiang nga na opisina tanong, sagiang nga na opisina tanong, nasa kubir ka noron mamisita.